Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Sa araw na ito, gagawa tayo ng isang headband na ang gamit na stitches ay half double crochet at single crochet. So makikita ninyo ang pattern na gamit ko at kukonti lang yung mga spaces o butas at makapal din ito kaya maganda ito para ngayong taglamig. Ang gamit kong yarn ay itong Volke Headband Collection by Urban Roots. Ito ay 150 grams, 60 meters, 97% wool, 3% polyamide. So, ito yung talagang magandang gamitin pang winter at gamit ko yung 6.5 na hook ko. Kaya medyo masikip yung pagkagawa ko nito at wala itong malalaking butas. Ayan. And then, medyo stable yung design nito, kaya di ito basta-bastang natatanggal sa ulo, pero madali rin naman itong isuot. Kasi medyo elastic ito. So, kung paano ko ito ginawa, ipapakita ko sa inyo ngayon. To start, ay gagawa tayo ng knot. So, eto, yung knot natin. And then, gagawa tayo ng 12 chain stitches. Ayan. So, wag masyadong tight o loose yung gagawin ninyong mga stitches. So, meron na tayong 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eto. And then, babalik tayo sa kabilang side. So, skip ng isang space. At dito, ipasok yung hook. Kumuha ng yarn and pull through sa ating loop. So, ayan yung single crochet natin. And then, sa second space ay yarn over. Ipasok yung yarn sa next space at kumuha ng yarn. So, may 3 loops tayo. So, yun yung half double crochet. So, alternate yung stitches natin. Yung single crochet, tapos half double crochet, and then single crochet ulit, then half double crochet. So, andito na tayo sa last space at gagawa tayo dito ng isang chain stitch. So, eto na ngayon yung first row natin at ito na rin yung width ng ating headband. So, ito yung itsura niya dito sa likod. So, sa kasunod na row, gumawa ng isang chain stitch and then turn over ito. Sa top view, makikita ninyo yung V pattern nagawa ng mga stitches natin sa unang row. So, dito sa first space, gagawa tayo ng single crochet. So, ayan. Single crochet and then double crochet sa kasunod na space. Then, alternate lang talaga mga besh. Single crochet at half double crochet, single crochet at half double crochet. So, ipagpatuloy ang paggantsilyo hanggang sa matapos itong buong row na ito. So, eto, single crochet ulit, then half double crochet. At dito sa pinaka-last, ayan, dito ay single crochet ulit. So, eto, natapos ko na yung second row natin. Eto yung sa likod. And then, we continue with the third row. So, sa third row, gagawa tayo ng isang chain stitch. Then, i-turn over ito. Sa unang butas ay gumawa ng single crochet. And then, sa next ay half double crochet. Then, single crochet ulit. At half double crochet sa kasunod. So, ipagpatuloy lang ang paggantsilyo. At eto na, ang dami ko ng rows na natapos. Ang length nito ay tama lang sa size ng aking ulo at makikita ninyo ang kanyang pattern. Eto, ang ganda ng pattern, di ba? So, wala itong malalaking butas and so di pumapasok yung lamig pag suot nyo ito. Ayan. So, yung length nito, para klaro, eto may tape measure ako. Ito ay 50 centimeters
yung half niya, which is tama lang sa ulo ko, and then ito ay medyo elastic, so tama lang yung ganito ang haba nito. So eto yung last stitch sa last row na ito, so completely pull through para tapusin natin at idugtong natin yung itong both ends. So itatapat lang natin yung dalawang ends na parang ganito, tapos ipasok yung hook sa isang side, lalabas sa kabilang side, and then kumuha ng yarn. So may isang loop ka na sa hook. Dapat isang loop lang. Okay, ayan. Then ipasok uli yung hook sa both ends, kumuha ng yarn. Ayan, and then may isang hook ulit. So ganyan lang, paulit-ulit. So okay, eto na yung pinaka-last, at ang gagawin nyo dito ay completely pull through, tapos ay itago nyo na lang yung extra na yarn sa mga stitches na nagawa ninyo, and then cut yung extra na yarn. So eto na ngayon yung buong headband. Ang ganda, di ba? So napakadaling gawin din ito. So kaya sana ay nagustuhan ninyo ang video ito. At isulat ninyo ang inyong mga komento dito sa ibaba. Bigyan kami ng thumbs up, bumisita at mag-subscribe sa aming channel. So magkita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos. Hanggang sa muli, paalam!